이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 14장 53절부터 72절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklatang Marcos, chapter 14, verse 53 hanggang 72. 그들이 예수를 끌고 대제사장에게로 가니 대제사장들과 장로들과 서기관들이 다 모이더라. Si Pedro ay sumunod sa kanya sa malayo hanggang sa loob ng patio ng pinakapunong pari at nakiumpok siya sa mga kawal at nagpainit ng sarili sa apoy. 대제사장들과 온 공회가 예수를 죽이려고 그를 칠 증거를 찾되 얻지 못하니 Sapagkat marami ang sumasaksi ng kasinungalingan laban sa kanya at ang kanilang mga patotoo ay hindi nagkakatugma. 어떤 사람들이 일어나 예수를 쳐서 거짓 증언하여 이르되 Narinig naming sinabi niya, gigibain ko ang templong ito na gawa ng mga kamay at sa loob ng 3 araw ay magtatayo ako ng iba na hindi gawa ng mga kamay. 그 증언도 서로 일치하지 않더라. Tumayo sa harapan nila ang pinakapunong pari at tinanong si Jesus, "Wala ka bang isasagot? Ano itong pinagtotohanan nila laban sa iyo?" 침묵하고 아무 대답도 아니하시거늘 대제사장이 다시 물어 이르되 네가 찬송 받으실 이의 아들 그리스도냐? Sinabi ni Jesus, "Ako nga, at makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihan at dumarating na nasa mga alapaap ng langit." 대제사장이 자기 옷을 찢으며 이르되 우리가 어찌 더 증인을 요구하리요? Narinig ninyo ang kanyang paglapastangan. Ano ang inyong pasya? At hinatulan nilang lahat na siya'y dapat mamatay. 어떤 사람은 그에게 침을 뱉으며 그의 얼굴을 가리고 주먹으로 치며 이르되 선지자 노릇을 하라 하고 하인들은 손바닥으로 치더라. Samantalang nasa ibaba si Pedro sa patio, lumapit ang isa sa mga alilang babae ng pinakapunong pari. 베드로가 불 쬐고 있는 것을 보고 주목하여 이르되 너도 나사렛 예수와 함께 있었도다 하거늘 Ngunit siya'y nagkaila na sinasabi, "Hindi ko nalalaman ni nauunawa na sinasabi mo." At lumabas siya sa pasilyo, pagkatapos ay tumilaok ang manok. 여중이 그를 보고 곁에 서 있는 자들에게 다시 이르되 이 사람은 그 도당이라 하되 Ngunit muling nagkaila siya at pagkaraan ng ilang sandali, sinabing muli ng mga nakatayo roon kay Pedro, "Tunay na ikaw ay isa sa kanila, sapagkat ikaw ay taga Galilea." 그러나 베드로가 저주하며 맹세하되 나는 너희가 말하는 이 사람을 알지 못하노라 하니 At kaagad sa ikalawang pagkakataon ay tumilaok ang manok at naalala ni Pedro ang sinabi ni Jesus sa kanya, "Bago tumilaok ang manok ng makalawa, ay pagkakaila mo ako ng 3 ulit." Nanlumo siya at tumangis. 아멘. Amen. 내가 바로 그리스도니라 하는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, ang pamagat ng mensaheng tatanggapin natin ay ako mismo ang Kristo. 그리스도로 오신 예수께서 이제 마지막 구약의 마지막 유월절 양 잡는 날에 아담 때부터 시작된 모든 피제사의 완성으로 당신이 그리스도로 이제 그리스도의 일을 하게 되는 순간입니다. Ng araw nga ng huling Paskwa, Kordero ng Paskwa, ay doon nakikita natin ang pagkakataon na ito ay naganap. Ito yung kaganapan ng lahat ng pagsasakripisyo ng dugo mula pa lang sa panahon ni Adan. 인간의 모든 문제는 이런저런 많은 문제가 있겠으나 모든 문제는 하나님 떠난 데서부터 시작이 됐습니다. Napakaraming iba't ibang problema ang mga tao, pero lahat ng to nagmula sa pagkahiwalay ng tao sa Diyos. 하나님은 말씀이신데 그 말씀이신 창조 언약, 선악과의 언약을 버려버리고 마귀의 거짓말을 붙들었어요. 그때부터 인간의 모든 문제가 시작된 거예요. Ang Diyos mismo ang siyang salita at ang unang tipan ng buong nakalaman ng mabuti at masama ay di nagawang sundin ng tao dahil kasinungalingan ng Diablo yung pinanghawakan niya. 그러나 하나님께서 우리를 사랑하사 독생자 그리스도를 약속하셨어요. Ngunit ipinangako ng Diyos dahil sa pag-ibig niya sa atin ang bagong tipan na si Kristo. 영원한 지옥 갈 인생들에게 영원한 생명을 주시고 새하늘 새 땅을 약속하시는 그리스도를 언약하셨어요. At ibinigay niya ang pangako ni Kristo sa atin na dapat napahamak ay nagkaroon ng pagkakataon magkaroon ng buhay na walang hanggan. 그 그리스도로 약속하신 대로 하나님이 직접 육신을 입고 우리 가운데 오신 것입니다. Ayon sa pangako mismo ng Diyos kay Kristo, ay siya ay nagkatawang tao mismo taparito sa atin. 그리고 우리의 모든 문제를 해결하시는 어마어마한 십자가의 마지막
단번에 영원한 피제사를 드리는 순간을 맞고 있어요. At para sa paglutas ng lahat ng ating mga kasalanan ay binata niya ang krus. Ito yung pinakakaganapan o yung pinakahuling sakripisyo ng dugo. 이 그리스도만 나의 구주로 영접하면 나의 모든 문제는 끝나버리는 것입니다. At kung tatanggapin natin si Kristo sa ating buhay, lahat ng problema natin ay natapos na. 이제 이 그리스도를 모시고 머리 대신 주님이 몸된 교회를 통해서 내게 주신 말씀 붙들고 따르면 이제 남은 이 땅에서의 삶이 아름다이 상받을 삶으로 연결되어지는 거예요. At kung tayo na tumanggap na kay Kristo ay pinangahawakan yung salita ng Diyos na ibinigay sa atin, mamumuhay tayo na tatanggap tayo ng gantimpala mula sa Diyos. 이 그리스도 예수님께서 이제 구약 시대 마지막 유월절 양 잡는 날에 제자들과 함께 최후의 유월절 음식을 신약의 첫 성만찬으로 베푸셨어요. At ng araw nga ng huling kordero ng Pasko, ng pagsasakripisyo nito sa lumang tipan, ay nakisalo ngayon ang Panginoon Jesus kasama ng kanyang mga alagad para naman sa huling pagkain ng Pasko. Ito yung unang komunyon sa bagong tipan. 구약 유월절 때는 이제 유월절 전날 양 잡는 날에 유월절 음식을 먹는데 양고기를 주로 먹었어요. At sa araw bago ang Pasko, ito yung panahon na kumukuha sila ng tupa na kanilang isasakripisyo o ihahandog sa Diyos at pagsasaluhan nila ang karne nito bilang pagkain ng Pasko. 근데 마지막 유월절 음식은 양고기 대신 빵과 포도주를 주시면서 이것은 너희를 위한 나의 몸이요 이것은 너희를 위한 나의 피라고 말씀하셨습니다. At sa kanilang pagsasalo, pagkain, andun ang karne ng tupa, andun din yung katas ng ubas at ang tinapay na sinabi ng Panginoon Jesus sa kanila, ito ang aking katawan at ito ang aking dugo. 그래서 모일 때마다 이 성만찬을 계속 행하여 나를 잊지 말고 계속 기념하라 말씀하셨어요. Sinabi niya rin sa kanila na ang mga ito ay patuloy na gagawin ninyo bilang alaala sa akin. 이게 성경에서 가장 핵심적인 중요한 이제 순간을 우리가 보고 있습니다. Ito yung makikita natin na napakahalagang sandali ng pangyayari na ito. 이 성만찬 이후에 주님께서는 겟세마네 동산에서 최종 기도로 준비하셨어요. Pagkatapos ng banal na komunyon na ito o hapunan, ay pumunta ang Panginoon doon sa bundok ng Getsemane upang manalangin. 그리고 가론 유다가 데리고 온 이 불법한 무리들에게 잡혀주시고 대제사장 앞으로 호송되셨습니다. At matapos ito ay dinakip ang Panginoon Jesus sa gitna ng napakaraming mga tao. Magkita natin na sa pangunguna ni Judas Iscariote na sinamahan ng isang punong pari. 그러면 옛날에 이 피제사 드릴 때 항상 양이나 소를 가지고 대제사장 앞에 와서 양의 머리에 손을 얹고 내 모든 죄를 이 양에게 전가하나이다 하는 그 행사를 대제사장 앞에서 했던 거예요. At ang ginagawa noon sa panahon ng kordero ng Pasko, yung tupa man o baka na dala-dala nila, dadalhin sa punong pari. Ipapatong naman ng punong pari ang kanyang kamay sa ulo nito. Sinasabi na ipapataw dito yung kasalanan naghandog. 그러면 첫 번째로 대제사장 앞에 끌려오신 우리의 모든 문제 해결하실 하나님의 어린 양 그리스도를 한번 살펴보십시다. At una sa lahat, tignan natin ang kordero ng Diyos, si Kristo, na solusyon sa lahat ng ating problema na dinala doon sa punong pari. 이 53절부터 65절에 이제 기록되어 있습니다. Ito yung nakasulat sa verses 53 hanggang 65. 아담으로부터 들여왔던 피제사가 완성될 시점을 맞고 있어요. Ito yung panahon ng kaganapan ng pagsasakripisyo ng dugo na ginagawa mula pa lang sa panahon ni Adan. 거기에 대제사장과 장로들과 서기관들, 산헤드린 공회원들이 다 모이고 베드로도 멀찍이 지켜보고 있었어요. At sa pagpuna ito, andun nagkakatipon lahat ng mga punong pari, matatanda at mga eskriba at mula sa malayo ay nagmamasid si Pedro. 구약 때 드려왔던 모든 피제사의 완성이 되실 하나님의 어린 양으로서의 검증이 시작된 것입니다. Ito ay nagpasimula yung pagpapatunay doon sa kordero ng Diyos na gaganap
sa lahat ng mga paghahandog ng dugo mula sa lumang tipan. 55절에 보면요. 선내드린 공의 앞에 대제사장들 앞에 여러 증인들과 금중했으나 아무런 흠결을 찾지 못했습니다. Sinabi nga sa verse 55 na hinahanapan ng buong Sanhedrin ng patotoo laban kay Jesus para maipapatay siya pero wala silang makita. 물론 이들은 예수님을 죽일 여러 가지 증거들을 찾으려고 지금 눈을 부릅뜨고 있는데요. 일단 아무런 흠결을 찾지 못했어요. At talagang bukas ang kanilang paningin, nahanapan siya ng maipupula sa kanya, ngunit wala silang matagpuan. 그리고 이제 최종적으로 대제사장이 네가 찬송받으시리 하나님의 아들 그리스도냐라고 물었어요. Tinanong nga siya ng mga ito na kung papatotohanan ba niya na siya ang Kristo, ang anak ng pinagpala. 이 물음에 예수께서는요. 내가 그니라 내가 그리스도니라 하고 대답하셨어요. Sumagot naman si Jesus, ako nga, at makikita nyo. 아담 때부터 언약으로 세워주신 창세기 3장 15절 그 그리스도가 바로 당신 자신이심을 말씀하신 것입니다. Ang sinabi niya rito ay siya mismo ang sinasabi sa Genesis chapter 3 verse 15. 그러면서 두 가지를 더 말씀하셨어요. At may dalawa pa siyang sinabi. 하나는 성부 하나님의 우편 보좌에 앉으실 것과 그래서 이제 구원 사역을 이 마지막까지 쭉 펼치는 것을 말씀하셨습니다. Sinabi niya rin na makikita niyo ang anak ng tao nakaupo sa kanan ng makapangyarihan at dumarating sa mga alapala. 다른 하나는 거기서 하늘 구름을 타고 심판주로 다시 오실 재림하실 것을 말씀하셨어요. Sinabi niya rito na siya nga ay darating sa mga alapaap ng langit, siya yung Panginoon ng muling pagbabalik. 예수께서는 자신이 모든 구약에서 말씀하신 메시아이심을 분명하게 밝히시고 앞으로 이루어질 모든 일들을 말씀하신 거예요. Ito'y sinabi niya, malinaw na inihayag niya na siya mismo yung pinangako sa lumang tipan at ano yung mga bagay na mangyayari sa hinaharap. 예수께서는 대속 죽음 이후의 행보에 대해서도 분명하게 말씀하셨지요. At malinaw na sinabi ni Jesus yung patungkol sa mga gagawin para sa kanyang kamatayan na pantubos. 당대 성전 지도자들은 이 자백을요, 신성 모독죄로 엮어서 예수님을 죽이는 일에 사용했어요. At itong kapahayagan ni Jesus ang ginamit ng mga pinuno doon sa templo para siya ay akusahan na lumalapastangan siya sa Diyos at patayin siya. 그러나 예수께서는 구약의 모든 제사법 그대로 아무런 흠이 없는 어린 양이심을 분명히 이제 증명하셨고, 그리고 당신이 모든 구약의 제물의 완성이신 단번에 영원한 제물이 되실 하나님의 어린 양 그리스도이심을 밝히신 거예요. Malinaw na nahayag dito na si Jesucristo mismo yung siyang solusyon sa lahat ng problema na walang anumang bahid ng kasalanan o walang ipupula sa Kanya at siya nga yung naging handog para sa atin. 여기서 우리는 예수 그리스도는 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도시요. 지금도 우편 보좌에 앉으사 구원 사역을 주관하시며 앞으로 심판주로 재림하신다는 사실을 굳게 붙들면 모든 문제가 끝나는 거예요. Si Jesucristo na siyang lumutas ng lahat ng ating problema ngayon nakaupo sa kanang kamay, trono ng Diyos at ngayon ay ginagawa yung gawain ng kaligtasan, muling babalik bilang hukom sa atin. Kung panghawakan natin to, lahat ng problema natin ay tapos na. 그러면 두 번째로요. 대제사장들과 그들과 함께한 사람들의 반응이 63절로 65절에 자세히 기록되고 있습니다. At ikalawa, may kita nating nakasaad na malinaw sa verse 63 hanggang 65 yung naging reaksyon ng mga punong pari at ng mga kasamahan nito. 성전 유대인들은요. 그리스도를 기다리는 택한 백성들이었어요. Ang mga Hudyo ay bayang pinili na naghihintay sa Kristo na darating. 근데 그리스도를 기다린다는 그들은요. 그리스도이신 예수님의 자백을 신성 모독죄가 성립된다고 판단했습니다. When andun yung kanilang pagsasabi o paniniwala nila na siya nga ay narating na sa isang marangya na kaparaanan. 그들은 예수님이 그리스도이심에 대한 모든 행적을 직접 목격했거나 보고를 들었던 자들이었어요.
Sila mismo yung direkta na nakasaksi o nakarinig ng mga balita patungkol sa mga ginawa ni Jesus bilang Kristo. 그 예수님께서 직접 확실한 자백으로 당신 자신이 그리스도이심을 밝히셨습니다. At hiniyag naman ni Jesus na siya mismo ang Kristo sa napakalinaw na pagsasalita. 그러면 지금 이 어마어마한 순간에요. 대제사장과 같이 이제 있었던 산헤드린 공회원들 거의 모든 사람들은 어떻게 해야 되겠습니까? At sa pagkakataon na ito na narinig nila yung kapahayagan ni Jesus, ano kayong dapat maging sagot o tugon ng mga punong pari o ng mga grupo ng Sanhedrin? 엎드려 회개하고 예수님을 구주로 모셔야 될 것 아니요? Di ba dapat na sila ay lumuhod sa harap ng Panginoon, magsisi sila at anyayahan ng Panginoon sa buhay nila? 근데 마지막 구원 사역을 이루시는데도 이런 불법한 자들을 통해서 주님은 그대로 구원 사역을 이루십니다. Ngunit sa kabila ng mga ito ay ginamit pa rin ng Panginoon para sa gawain ng pagliligtas. 예수님을 죽이는 일에 쓰임 받을 그들은요. 이제 예수님을 신성 모독자라고 분노하며 이제 묶었어요. Siya nga ay pinaratangan nila na siya ay isang lumalapastangan at siya ay kanilang itinali. 심지어 예수님께 침을 뱉으며 그 얼굴에 주먹질한 자들까지 있었어요. May mga lumura sa kanya, may mga sumuntok pa sa kanya. 이들이 누굽니까? Sino ang mga ito? 성전, 이 교회를 통해서 개인 유익을 추구하는 자들이었어요. Ito yung mga tao na ginagamit nila yung templo, ang simbahan para sa pansariling pakinabang nila. 양 한 마리만 바꾸고 팔아도 이 많은 유익이 되는데 그때 수만 마리의 양들이 이제 팔리고 이제 이 제사 지내는 피제사를 드리는 그런 연장 속에 이익을 보던 자들이었어요. At sa napakarami na mga inihahandog na mga hayop noon sa loob mismo ng lugar ng templo ay ginagamit nila mga ito sa sarili nilang kapakinabangan. 지금 이 시대에도요. 예수님을 향하여 말과 글로 침을 뱉고 주먹으로 치고 조롱하고 있는 자들이 많아요. Maging sa panahon natin o panahon sa araw na ito, ay napakarami pa rin ang lumulura sa Panginoon, sumusuntok sa Kanya o kumukutya sa Kanya sa kanilang mga pananalita o mga sinusulat. 일단 여러분 잘 알듯이 필리핀에 가장 가까이 있는 로만 캐톨릭을 비롯해서 무슬림을 비롯해서 이글리시아니 그리스도를 비롯해서 저호바 위트네스를 비롯해서 수많은 자들이 예수 이름을 팔면서 그 밑에 있었으면서도 주먹으로 치고 조롱하고 있는 자들이 많다고 말이야. Ibig ko sabihin, maraming mga kabaliktaran tinuturo katulad nila ng mga Roman Catholics, Iglesia ni Cristo, o mga Jehovah's Witnesses na salungat doon sa kung sino ang Panginoon. 그 문제의 그 원인의 근본은요. 원죄에 매여 더러운 원수 악한 마귀와 악령들에게 묶여 끌려가고 있기 때문입니다. At yung pinakasanhi nito, ugat nito, dahil sila'y nakatali sa orihinal na kasalanan at sila'y patuloy na hinihila ng masamang kaaway na diablo at masasamang spirito. 여러분 내가 나의 주인 되어 있는 게 원죄의 핵심 증거예요. At ang pagiging Panginoon ng iyong sarili, ito mismo yung katibayan ng orihinal na kasalanan. 내가 나의 주인 되어 있으면요. 나를 내가 주관할 수도 없지만 내가 모든 것을 책임져야 되기 때문에 모든 것에 보이는 모든 것, 만져지는 모든 것에 묶여 끌려갈 수밖에 없는 거예요. Kung ikaw yung Panginoon ng buhay mo, hindi mo man magawa lahat ng gusto mo, ngunit kailangan mong panatilihin ang sarili mo, kaya anumang mga bagay na nakikita o nahawakan mo, na tatali ka sa mga ito. 이처럼 내가 나의 주인 된 사람들은 성경에 육신에 속한 자라고 말씀하세요. At sa Biblia, sinasabi yung mga ganitong klase ng tao ay mga salaman. 이제 우리는 예수 그리스도를 구주로 영접해서 이제 영에 속한 자가 되었어요. Ngunit tayo na tumanggap na sa Panginoon Jesucristo ay kabilang na sa Espiritu. 하나님께 속한 자가 된 거예요. Tayo ay kabilang na sa Diyos. 육신에 속한 자는 너희 아비 마귀에게 속한 자에 있었어요. Noon, tayo ay makalaman at kabilang tayo sa ama natin na Diablo. 이 유대인들처럼요. 이 나 중심에 육신 중심에 벗어나지 못하면 성전을 자신의 유익을 위해 이용하자 하는 올무에 묶이기 쉬워요. At katulad ng mga Hudyo, kung hindi tayo makalaya doon sa pagiging
pisikal o nakasentro sa ating sarili, matatali tayo dun sa patibong, no, na ginagamit natin ang templo para sa pansarili natin. 여러분 이들이 대제사장이요, 제사장들이요, 서기관들이요, 산내린 공회원들이요, 바리새인들인데 구원받았습니까? At ito bang mga eskriba na to, mga saduceo, mga pinuno doon sa templo, Sanhedrin, tumanggap ba sila ng kaligtasan? 예수님이 말씀하셨어요. 이 독사의 자식들아, 너희는 너희 아비 마귀에게 속하여 마귀의 일을 하는도다. At ang sabi ng Panginoon sa kanila, sila ay anak ng mga ulupong at sila sa Diablo na kanilang ama. 그러나 마귀의 불법한 일도 하나님께서는 구원 사역을 위해 그대로 사용하십니다. Ngunit sa kabila na sila ay pumanig doon sa gawa ng Diablo, sila pa rin ay naging kasangkapan para magawa yung pagliligtas ng Panginoon. 가론 유다가 아니었으면 이 마지막 유월절에 하나님의 어린 양으로 그리스도가 피제사로 드려질 수가 없는 거예요. Dahil kung hindi rin sa pamagitan ni Judas Iscariote, ang ginawa niya ay hindi maihahandog ngayon yung huling kordero ng Pasko, ang Panginoon Kristo. 이 당시 대제사장들과 그 함께한 사람들을 통해서 이제는 예수님이 무죄함을 검증하고 그리스도이심을 밝히시며 이제는 십자가에 못 박히는 일에 쓰임 받은 거예요. At makita nga natin na sila nanampalataya sa Panginoon Kristo sa kanyang mga salita. Ginasangkapan sila maging doon sa pangyayari doon sa krus. 여러분 하나님은 눈에 보이시는 분이 아니에요. Ang Diyos ay hindi natin nakikita. 하나님은 영이십니다. Ang Diyos ay Espiritu. 예배하는 자가 신령과 진정으로 예배할지니라 그러셨어요. Yan, sinabi ang mga sumasamba sa Kanya dapat sumamba sa Espiritu at katotohanan. 하나님은 당신 자신을 요한복음 1장 1절에 나는 바로 말씀이니라 하셨어요. At sinasabi nga na doon sa Juan 1 na siya mismo ang salita. 그 말씀이 바로 요한복음 1장 12절 이 땅에 이제는 어둠에 빠져버린 우리에게 빛으로 오신 것입니다. Sa Juan 1:14 makita natin na siya ay dumating sa atin bilang liwanag. 요한복음 1장 14절에 그 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 오신 이 그리스도를 믿는 우리는요. 이 모든 문제 해결하시고 항상 함께 하시는 주님께서 주시는 말씀 붙들고 따르며 사는 거예요. At siya ay sa 1:14 ng Juan, na parito at nagkatawang tao, tumutas ang lahat ating problema, dapat tayong lumakad na kasama siya. 하나님이 우리와 함께 하시며 우리를 통해 역사하시기 위해서 주일 강단 메시지를 통해서 말씀을 주시는데요. 이 말씀을 붙들지 못한다면 그건 말이 안 되는 거예요. Hindi natin pwedeng sabihin na lumalakad tayong kasama natin ng Diyos kung hindi natin pinangahawakan yung mensaheng binibigay sa pulpito. 그래서 세 번째로 이제 예수님을요 3번이나 부인한 베드로를 한번 보세요. Ikatlo, tignan natin si Pedro na 3 beses ikinaila si Jesus. 뭐 가론 유다나 뭐 비슷하지요. So, kalintulad siya kay Judas Iscariote. 근데 이 베드로는요 마태복음 16장 16절에 주 예수님이 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다 하고 최초로 고백했었던 제자였어요. Si Pedro ay isang disipulo na nagpahayag ng Mateo 16:16 na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. 근데 그 고백한 당시부터 지금 예수님이 잡히시던 그때까지도요. 주께서 주신 말씀 붙들고 기도하며 따르는 삶을 살지 못했어요. Gayunman, mula nang pinahayag niya to hanggang sa sandaling darakpin na ang Panginoong Jesus, hindi siya nakapamuhay na may paghawak sa salita ng Diyos o nanalangin. 그러다 보니 주님의 제자이면서도 내 생각, 내 소견의 어른대로 내 열심으로 살았던 거예요. Kaya bilang resulta, namuhay siya ayon sa sarili niyang kaisipan o mga kagustuhan. 주님이 분명 너가 오늘 이 밤에 나를 부인하리라고 말씀하셨지요. At ang gabi nga na yun, sinabi ni Jesus sa kanila na siya ay iiwan ng lahat. 그러면 하나님이 내게 주신 말씀이 너희가 나를 부인하리라고 말씀하셨으면요. 어찌해야 할꼬 하고 이 말씀 붙들고 그렇구나. 우리가 이제 이 스가랴서 써진 그대로 우리가 주님을 이제 이 갈 길 가시도록 이렇게 두고 우리는 일단 빠져야 되겠구나. 이런 이제 결론을 내려야 될 것 아니요.
At ang sinabi sa kanya na ikakailangan niya si Jesus, di ba dapat na tanggapin niya yung salita na yon at pagbulayan niya na ito yung magaganap at maaring umalis na lamang siya roon. 근데 앞서기 좋아하며 입이 빠른 베드로는요, 다른 사람은 다 주님을 버릴지라도 나는 주님을 버리지 않겠나이다 하고 맹세했어요. Si Pedro na mabilis kong kumilos at magsalita ay sinabi niya mismo na iwan man si Jesus ng lahat, hindi niya iiwan ang Panginoon. 근데 주님은 베드로에게요, 네가 오늘 이 밤 달기 2번 울기 전에 3번이나 나를 부인할 것이라고 말씀하셨어요. Pero sinabi ni Jesus sa kanya na sa gabi mismo na iyon, bago tumilak na 2 beses ang manok, ay 3 beses niya na ikakaila si Jesus. 그러면 주님의 말씀을 붙들고 우리가 어떻게 해야 될 거 하고 기도해야 될 거 아니요? Iba dapat sa mensaheng tinanggap niya, bulayin niya, anong gagawin ko, anong ipapanalangin ko. 근데 내 생각을 딱 붙들고 주님이 이제 왕으로 그리스도로 군림하면 내가 가장 높은 자리 차지할 것이다, 이 생각을 하면서요, 나는 결단코 부인하지 않겠나이다 하고 맹세한 거예요. Pero sa pansariling kaisipan niya, dahil kung itanghal na Kristo o hari na si Jesus, siya ay mabibigyan ng mataas na posisyon, kung kaya't siya mismo ay nagsabi na hindi niya iiwan ang Panginoon o sumumpa mismo siya. 그게 나중심의 신앙생활, 나중심의 맹세, 나중심의 열심은요, 헛것이에요. Ito yung buhay pananampalataya o panunumpa na makasarili at ito ay walang anumang kahulugan o laman. 오직 말씀 붙들면 주님이 깨닫게 하시는 거예요. 성령께서 역사하시는 거예요. Kung pangahawakan mo lamang ang salita ng Diyos, kikilos ang banal na Espiritu para ipaunawa sa iyo. 잘 믿는다는 우리도요, 위기 상황이나 어려움 당할 때 당황하며 낙심하기 쉬워요. Tayo rin naman na nananampalataya na mainam, kung minsan tayo ay nahuhulog sa mga kaguluhan o pag-aalala kapag naharap tayo sa krisis o kahirapan. 그러다 보면요, 항상 함께 계신다고 약속하신 그 주님을 부인하며 세상 방법을 찾아 인본주의에 빠질 때가 많아요. Kaya maraming pagkakataon na ang Panginoon na laging kasama natin ay ating ikinakaila at madali tayong nahuhulog sa humanismo, hinahanap natin yung mga pamamaraan na ayon sa mundo. 이게 오늘날 대부분의 교인들의 상태가 여기에 빠져 있어요. Yung kalagayan ng mga miyembro ng simbahan ay nahulog ngayon dito. 그러다 보니 항상 기뻐지지 않고 범사에 감사되어지지 않고 기도가 되어지지 않는 거예요. Kaya't hindi nangyayari na magalak sila lagi, manalangin walang patid o magpasalamat sa lahat ng bagay. 원인이 무엇입니까? Ano yung sanhi nito? 그 첫째는 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 오직 그리스도 안에 거해야 돼요. Una, tanggapin nila ang Panginoon Jesucristo at manatili sila sa loob niya. 뭐 오직 그리스도 안에 거하는 자의 증거는 함께 계시는 주님과 주께서 주시는 말씀을 내가 붙들고 이제는 성령인도 받는 거예요. Ang nananahan o nananatili tanging kay Kristo ay tatanggap ng kapuspusan ng Banal na Espiritu sa paghawak nila sa salita ng Diyos. 그럼 주신 말씀 붙들고 살면요, 어떤 위기나 어려움도 응답의 문이 되는 거예요. Kaya nga kung namumuhay tayo na may paghawak sa salita ng Diyos, anumang krisis o kahirapan na dumating, magiging pintuan ito ng mga kasagutan. 근데 믿는다 하면서도 주님을 부인하고 주시는 말씀 아예 관심에 없고 내 열심으로 내 어떤 이 소견에 오른 대로 살다 보니까요, 이렇게 함정에 빠지고 기독교가 지금 욕을 먹고 있는 거예요. At dahil nga marami nagsasabi man na nananampalataya, ngunit nahulog pa rin sila sa pansarili nilang mga kaparaanan, kung kaya't maraming kumukutsa sa mga Kristiyano dahil sa kanila. 72절에 베드로는 3번째 주님을 부인하며 이제 그 자리에서 빠져나오는데요, 이 닭이 꼬끼 하고 울었어요. At sa verse 72, makikita natin na sa 3 pagkakataon ay andun na ikinaila ni Pedro ang Panginoon Jesus at doon niya narinig ngayon na tumilaok ang manok. 닭이 2번째 우는 이 새벽 닭 소리를 들으며 주님이 주신 말씀이 그때야 생각나서 밖에 나가 슬피 울었어요. At ang madaling araw na yun, narinig niya yung pagtilaok ng manok doon,
sumagi sa isip niya yung sinabi ng Panginoon sa kanya at nanlumo siya at umiyak na tumakas. 전해오는 말에 의하면 그 뒤로 베드로는 절대로 닭고기를 먹지 않았다고 그럽니다. Sasabi nga mula na hindi siya kumain na ng karne ng manok. 우리는요, 신앙생활을 한다면서도요, 내 힘으로 뭔가를 할 수 있다는 옛사람으로 돌아가기가 쉬워요. Napakadali para sa atin na bumalik tayo sa lumang pagkatao natin. 그러면 흑암에 묶이게 됩니다. Inisip natin magagawa natin ng mga bagay sa sarili natin, ngunit natatali tayo sa kadiliman. 이제 내가 나의 주인이 아니에요. 예수 그리스도가 나의 주인이에요. Hindi na tayo, kundi si Jesus na ang ating Panginoon. 그럼에도 불구하고 자꾸 내가 이제 울컥울컥 주인된 내가 올라오면요. 그렇기 때문에 날마다 자기 십자가를 지고 나를 따를지니라 하고 주님이 말씀하신 거예요. At sinabi ng Panginoon, sa tuwing lilitaw na naman yung dating tayo, pasanin natin yung sariling krus natin at sumunod lang sa Kanya sa bawat araw. 그러면 결론적으로요. 이제 오늘 본문에 보면 흑암 세상에 우리가 살고 있잖아요. 흑암 세상은 전부 마귀의 일이요, 불법적인 일들이 난무해 있어요. Sa ating conclusion, ang mundo kung saan tayo nandoon ngayon ay puno ng kadiliman at laganap na dito yung gawa ng Diablo at kawalang pagsunod sa kautusan ng Diyos. 그런 일들을 바로 잡기 위한 것이 우리의 사명이 아니에요. At hindi natin layunin na tayo mahulog sa mga ito. 주님 재림 오시는 날까지 온수악한 마귀가 세상 임금 노릇을 하며 주님이 그 상황 속에서 구원 사역을 이루어 나가시는 거예요. Sa araw na muling pagbabalik ng Panginoon sa Kristo, doon ay magaganap yung gawain ng kaligtasan. 아담과 함께 우리가 사기당하여 빼앗겨버린 하늘과 땅의 모든 권세를 마귀에게 빼앗겼지요. Lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa na magkasala sa atin ay kinuha sa atin ng Diablo. 그러나 예수께서 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하심으로 이 하늘과 땅의 모든 권세를 되찾으셨어요. Ngunit sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus, lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay ibinalik na sa atin. 그러나 모든 아담의 후예들이 전부 다 살고 그리스도를 구주로 모시고 이제 주님 재림 오시는 날까지는 이 세상 마귀가 왕노릇하는 이 세상 그대로를 유지한 채 이 복음 운동이 지속되는 거예요. At makita natin na magpapatuloy itong gawain ng kilusan ng Ebanghelyo hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon Kristo. 그래서 주님이 우리에게 믿는 우리에게 이 복음 전도하는 우리에게 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 제어할 권세를 주었노니 그랬어요. Sa atin na nampalataya, binigay tayo ng kapangyarihan na apakan man natin ang mga alakdan, ang mga asa, hindi tayo maano. 그래서 주 예수 그리스도 이름으로 이 복음 가로막고 못 듣게 하는 이 흑암식 이 존재를요 결박해 주며 이제 복음 전도에 내가 쓰임 받는 거예요. Kaya dapat na tayo ay magamit sa gawain ng pagliligtas ng Panginoon. 우리는 이 성전 지도자, 제사장들, 산헤드린 공회원들, 바리새인들, 서기관들 이 모든 자들이요 이 행하는 불법의 극치를 보고 있어요. Dito ay makikita natin yung paglabag sa batas o pagiging illegal ng mga ginawa ng mga punong pari, mga pariseyo, saduseyo, mga nandun sa Sanhedrin mismo. 이처럼 세상의 임금 마귀가 다스리는 세상은요 불법과 거짓과 폭력이 만연돼 있어요. Kaya sa mundo kung saan ang Diablo ang siyang kumikilos dito, namamahala dito, andun yung paglabag sa batas, kasinungalingan at yung mga bayolenteng gawa. 여기에서 자유를 얻고 여기에서 해방을 받기 위한 신학이 아니에요. At hindi tayo napalataya lang para tayo ay makalaya sa mga ito. 내가 만다웨에서 아주 어렵게 사는데 저 마닐라 아주 부한 이 동네로 이사 가서 부자로 사는 것이 목적이 아니라니까요. Ibig sabihin, hindi natin layunin na, halimbawa, taga Mandawi tayo at hirap yung buhay natin at pupunta tayo sa mayamang lugar sa Maynila para gumanda yung buhay natin. 오직 그리스도 붙들고 내가 있는 이 현 상황 속에서 자유함을 얻으며 이 그리스도 복음을 전파하는 전도자로 쓰임받다가 가는 거예요.
Tanging si Kristo lang yung panghawakan natin at magamit tayo na ipahayag siya sa ibang tao bilang mga ebanghelista ng Diyos. 이 사복음서의 기록을 종합해 보면요. 6월절 양 잡는 날이 시작된 저녁 시간부터 유다의 배반과 겟세마네 동산의 체포당하심과 야간에 이 6차례에 걸친 불법 재판을 볼 수 있어요. Ito ay makita natin sa pinagsama na apat na aklat ng ebanghelyo, andun yung pagkakaila o pagkakanulo ni Judas sa Panginoon upang siya itakpin doon mismo sa Hardin ng Getsemani, at may 6 na illegal na mga paglilitis na ginawa ng gabi na yon sa kanya mismo. 일단 저녁 시간에는 재판이 이루어질 수가 없는 시간대예요. Dahil kapag hating gabi na, hindi na magagawa yung paglilitis dapat. 근데 이 양 잡는 날이 시작되는 바로 이 날이 지금 추정컨대 목요일이 시작되는 저녁부터 시작돼서 목요일 저녁에요. 쭉 금요일 이제 새벽까지 이 불법한 일들이 쭉 진행되었어요. Ito yung panahon ng paghuli nila dun sa sakripisyong ihahandog. Ito ay maaaring gabi ng Huwebes na umabot ng madaling araw ng Biyernes. 여러분 당시 유대 시간, 이 성경의 시간은요. 해가 지면 다음 날로 넘어간 시간대가 넘어가요. Dahil noon sa pagtatakda ng panahon o oras ng mga Hudyo kapag nagtakip silim na, yun na yung hudyat ng bagong araw o sumunod na araw. 이날은 6월절 전날 양 잡는 날, 해가 지면서 양 잡는 날이 시작됐어요. 이 양 잡는 날에 재판 받으시고 십자가에 못 박혀 죽으시고 그랬어요. 그게 양 잡는 날이에요. Kaya ng araw mismo ng paghuli nila ng ihahandog na tupa ay yun yung dinakip siya at kinuha at para ihandog. 예수께서는 그리스도지만 하나님이십니다. Bagaman si Jesus siya ang Kristo, siya rin ay Diyos. 12영이 넘는 12영이면 12군단이 넘는 천군을 동원하사 불법 행위들을 쓸어버리실 수도 있으셨던 주님이심을 말씀하셨어요. Si Jesus ay Panginoon na kaya niyang pakilusin ang libo-libo mga anghel upang alisin yung mga gawang illegal na ito. 그러나 그 불법한 일을 쓸어버리는 운동하지 아니하시고 하나님의 말씀만 붙들고 십자가의 길을 가신 거예요. Pero hindi niya to ginawa, salip pinanghawakan niya ang salita ng Diyos at siya nga ay tumungo sa daan ng krus. 죽으시고 말씀대로 그 다음 날 6월절, 그 다음 날 안식일, 그리고 그 다음 날 부활하신 그 첫날 주일날 부활하셨어요. At siya nga ay makita natin ng sumunod na araw, andun niya siya ay pinatay, siya ay muling nabuhay sa ikatlong araw. Ito yung pagkalipas ng araw ng Sabat. 그래서 사흘 만에 부활하신 바로 그날 주일로 우리가 이제 안식일 예배가 바꿔진 거예요. Kaya binago natin dahil ang kanyang muling pagkabuhay sa unang araw pagkatapos ng Sabat. 아담과 함께 우리 모두가 깨버린 하나님의 안식일을 이제는 주님이 부활하심으로 완성하셨어요. 그래서 주일을 예배로 지키는 거예요. At lahat ng nasirang pagsunod sa araw ng Sabat ay ginanap ng Panginoong Hesus sa kanyang muling pagkabuhay, kaya tinakda natin na araw ng linggo ang ating pagsamba. 부활하사 우리의 모든 문제 해결해 주시고 아담이 사기당했던 하늘과 땅의 모든 권세를 되찾으시고 지금 주님은 우리와 함께 계십니다. Ayon sa salita ng Diyos, nabuhay siya sa ikatlong araw at nilutas lahat ang ating problema. Binalik niya rin sa atin lahat ang kapangyarihan sa langit at sa lupa na kinuha sa atin nang nagkasala si Adan. 이 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고 구원받은 우리에게 주어진 남은 삶은요. 이제 어떻게 살아야 될 것인가 분명하게 여러분 답을 내시기를 바랍니다. At ngayon kasama natin siya, nawa magkaroon na tayo ng resolusyon o ng ating conclusion kung paano tayo dapat na mamuhay mula ngayon. 사도행전 1장 8절에 약속된 오직 성령 충만, 오직 그리스도의 증인되는 삶이에요. Sa mga gawa 1:8, ito yung buhay ng pagiging patotoo ng Panginoon. 이는 간단합니다. 머리 대신 주님 안에 몸된 교회를 통해서 내게 주신 말씀 붙들고 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도로 이 3오늘의 삶을 사는 거예요.
Ito ay napakasimple, mamuhay tayo na may paghawak sa today's word, today's prayer, today's evangelism na binibigay sa atin na katawan ng Panginoon kung saan si Jesus ang siyang ulo natin. 비록 주님을 세 번씩이나 부인했던 베드로였으나 통한과 회개의 눈물을 흘리고 사흘이 지난 후에 주님 말씀하신 대로 부활하신 주님을 뵐 수 있었어요. At bagamat si Pedro, kinailan niya ng 3 beses ang Panginoon at siya ngay nanlumo at lumuha ng may pagsisisi, nakita niya ang muling nabuhay na Panginoon matapos ang 3 araw. 부활하신 주께서 40일 동안 저에게 보이시며 주신 말씀 붙들고 마가다락방에 엎드려 기도하였습니다. At si Pedro na nang hawak sa sinabi ng Panginoon na muling nabuhay kasama ng mga alagad ay nag-atipon sila at nanikluho doon sa upper room at nanalangin. 그들은 주님이 말씀하신 그대로 성령의 충만함을 받아 누리며 사도행전의 응답을 누리게 된 거예요. At ito nga yung tagpo kung saan naranasan nila yung pinangako na pagpuno ng banal na spirito sa kanila at napuno sila ng kagalakan. 그 응답을 오늘 우리가 누리고 있는 것입니다. At ito ay nararanasan natin ngayon. 사도행전 2장 37절 41절에 베드로의 주된 메시지가 나오지요. Sa mga gawa, chapter 2, 41 to 43, makikita natin ito. 가장 중요한 건 너희가 회개하여 각각 예수 그리스도의 이름으로 세례를 받고 제사함을 얻으라. At yung pinakamensahe ni Pedro dito, magsisi at magpabautismo sa ang bawat isa sa atin ay kailangan nakapatawaran ang ating mga kasalanan. 그리하면 성령을 선물로 받으리니 주시는 말씀 붙들고 성령인도 받으라는 거예요. Sa gayon, tatanggapin natin ang kaloob, ang banal na spirito o gagabayan tayo nito. 그 말을 받은 사람들이 세례를 받음에 그날의 제자의 수가 3,000이나 더하더라 하셨어요. At ang mga tumanggap na mensahe na ito ay nagpabautismo ng araw na yon at may 3,000 kataong idinagdag sa kanila. 이 베드로처럼 이제는 주 안에서 주님이 주신 말씀 붙들고 주님의 인도받으시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na wapanghawakan niyo ang salita na binigay sa inyo at gabayan kayo ng Panginoon katulad ni Pedro. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 주님이 직접 온 제사장들과 서기관들 모든 산헤드린 공회원 앞에서 내가 바로 그 그리스도다 말씀하신 그 어마어마한 말씀을 받았습니다. Tinanggap namin yung dakilang mensahe ngayon na sa harapan ng mga punong pari, sa Duceo o ng grupo ng mga Sanhedrin, sinabi mismo ni Jesus na siya ang Kristo. 나 중심에서 벗어나지 못한 베드로가 흔들렸으나 말씀 붙들고 초대교회 주역으로 선 것을 또한 믿습니다. Niwala kami na bagamat si Pedro ay nahulog sa kawalang pananampalataya dahil siya'y nakakatuon sa kanyang sarili, ngunit binago niyo Panginoon at kayo naging pangunahing manggagawa doon sa unang iglesia. 저희도 베드로처럼 이제는 오직 그리스도 안에서 주시는 말씀 붙들고 귀히 쓰임받게 하옵소서. Mga katulad ni Pedro, panghawakan namin ang salita ng Diyos na binibigay sa amin at takila na gamitin niyo po kami. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.